Hello guys! Welcome back to my channel, and in today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-trade dito sa Binance, and ituturo ko po yan step by step, and of course mag-share din po ako ng mga profitable trading tips dito sa Binance. So bago natin umpisahan, ma-appreciate ko po kung ilalike nyo na po yung video na to, and kung bago pa lang kayo sa channel na to, consider subscribing kasi nag-share po ako ng mga video na pwede nating pagkakitaan about Bitcoin, PayPal money, and etc. Disclaimer lang guys, hindi po ako expert sa pagtitrade, natatalo din po ako at lalong hindi rin po ito financial advisor. Itong video na to guys is ituturo ko lang po sa inyo kung ano yung mga nalalaman ko sa pagtitrade about dito sa Binance. Kasi kahit mga expert trader natatalo din. So, invest or trade at your own risk. Okay? Alright guys, so yung requirements po dito para makapag-start, kailangan nyo po ng Binance account at CoinsPH account. So, importante po yung CoinsPH wallet dahil yan po yung gagamitin natin to deposit dito sa Binance account natin. And yan din yung gagamitin natin para ma-withdraw natin yung kikitain natin dito sa Binance at para ma-cash out natin into real money. Alright? So first thing first, create muna kayo ng account nyo dito sa Binance. So yung link po ng website nandyan po sa my description. I-click nyo lang po yan. Then once you get here sa website, i-click nyo lang po yung register. I-fill up nyo lang po yung mga required fields dito. Take note guys, hindi po kailangan ng KYC dito. Kakailanganin lang po yan sa second level kapag ka mag-withdraw kayo above 2 Bitcoins. Pero yung first level naman guys, yung withdrawal limit nyo po is 1 Bitcoin. So, pwede pa rin kayong mag-deposit or mag-withdraw without KYC verification. Alright? Alright guys, once na nakapag-sign up na kayo at nakapag-login na kayo dito sa Binance, yung unang gagawin nyo dito is i-set up nyo po muna yung two-factor authentication for your account security. So, ang gagawin nyo guys, punta lang kayo dito sa may increase your account security. Then, dito guys, kailangan nyo lang pong i-enable yung Google Authentication and kailangan nyo rin pong i-activate yung SMS Authentication. Sa Google Authentication guys, i-download nyo lang po yung application na yan and then i-scan nyo lang po yung barcode or pwede nyong i-enter yung security code. Alright? Then, once you're done, balik lang kayo ulit sa dashboard. So dito guys, yung una nyong gagawin para makapag-start is kailangan nyo po munang mag-deposit, of course. So before kung ipakita sa inyo guys kung paano mag-deposit, gusto ko muna kayong i-motivate. Dito guys sa Binance, nag-start po ako dito sa $200. And ngayon guys, yung total na kinita ko na po dito is nasa 0.09 Bitcoin na po, or yan po ay nasa around $908 na po. So yan na po yung total na kinita ko dito guys in 2 months ng pagtitrade ko dito sa Binance. Alright guys, para mag-deposit dito sa Bitcoin, i-click nyo lang po itong button na deposit and i-copy nyo lang po yung address na to, or i-click nyo lang po yung arrow na to. Then, dito guys, hanapin nyo lang po yung Bitcoin. Or kung gusto nyo naman pong mag-deposit through USDT, pwede rin naman po. Choose nyo lang po yung preferred cryptocurrency na gagamitin nyo to deposit. So, dito guys, ang gagamitin nga natin is Bitcoin. So, click nyo lang po yung deposit. So, dito, i-copy nyo lang po yung Bitcoin address na yan. Then, open nyo lang po yung CoinsPH wallet nyo para mag-transfer ng fund sa Bitcoin wallet address ng Binance account nyo. So, dito, para makapag-transfer, punta lang po kayo sa Bitcoin and then click nyo lang po yung send button. So, dito yung amount na isi-send nyo. So, let's say you want to deposit around 0.05. So, that is more or less 3,000. So, i-paste nyo lang po dito yung Bitcoin wallet address sa Binance account nyo. So, siguro naman guys, alam nyo na po kung paano mag-deposit or mag-transfer ng fund from Bitcoin to Bitcoin. Alright? So, once na may fund na kayo sa Bitcoin dito sa Binance account nyo, para makapag-start mag-trade dito, punta lang kayo sa exchange, then punta lang kayo sa my advance. Click nyo lang yan. Alright guys, so dito sa pagtitrade sa Binance, it's all about buy low, sell high lang naman po. So bibili tayo sa mababang price at ibebenta natin yan sa mataas na price para kumita tayo dito. Okay guys, so hindi po pwedeng buy high, sell low kasi dyan po kayo malulugi. Alright?
So sa cryptocurrency guys, napaka-volatile po ng market price niyan. So mabilis po siyang tumaas, mabilis din pong bumaba. So diyan po natin tatimingan guys yung pag-buy sa low price. So bibili tayo sa mababang price and aabangan din natin yan sa mataas na price. Tsaka natin siya ibibenta. Alright? So dito guys, para mag-start kayong mag-trade, pili lang kayo ng asset nyo or pairs. So i-click nyo lang po itong section na to. Then dito pwede kayong pumili whether you want to trade sa BTC pairs or USDT pairs or any alt. So let's say dito tayo sa my USDT pairs, click nyo lang po yan. Then for example, dito tayo titingin sa BTC USDT na market price, click nyo lang po yan. So, ayan guys, kung makikita nyo, yung current price po ng BTC into USDT is nasa 11,466. So, hindi po yan stable, gumagalaw po yan. Ngayon guys, kung gusto nyong bumili sa price na yan, punta kayo dito sa my section na to, dito sa my bottom right corner. May makikita kayong buy BTC or sell BTC. So dito po kayo sa may buy, and then dito guys sa my price, ito po yung entry price nyo. So meaning yan po yung price na bibili kayo. And then dito guys sa amount, kung magkano po yung amount na BTC yung bibilin nyo. So as you can see, meron akong 584 USDT. So gusto kong gamitin yung 50% ng balance ko. So pwede nyong i-click tong 50% dito. Then automatic po siya magka-calculate. Then pwede nyo naman din po siyang i-enter dito manually yung amount na gusto nyong bilhin. So for example, gusto nyong bumili ng 0.03. So yan po ay nasa 344 USDT. Alright? Or kaya naman pwede nyong ilagay yung total amount dito. So let's say gusto nyong bumili sa 300 only. So, yung amount po ng BTC na yan is 0.026 BTC. And after that, click nyo lang po yung buy BTC. Alright? So, bibigyan ko kayo guys ng tips dito sa pagtitrade. So, dito, may ginagamit po akong dalawang indicator para mag-trade. So, ang gamit ko po rito is Bollinger and Stochs RSI. So, close ko muna to para makita nyo po yung clean chart ko. Okay? So, para mag-add po ng indicator dito, click nyo lang po itong technical indicator and then click nyo po yung Bollinger, then click nyo po ulit yung technical indicator and then i-add nyo po yung Stochs RSI. Alright? So ngayon guys, kung makikita nyo, ito po yung Bollinger Band. Kung makikita nyo po yan. And then dito naman sa baba, ito po yung Stochs RSI. Okay? So, yung pinaka-simple meaning po niyan guys dito sa may Bollinger, ito po yung support line niya, and then ito naman yung first resistance, and then ito naman yung resistance or yung second resistance. Okay? And then dito guys sa may Stochs RSI, ang meaning po nito guys, kapag po nag-cross po yung blue line above sa yellow line, yung price po niyan is pataas. So, as you can see guys, kumikita nyo itong blue line is nag-cross po sa yellow line. Ayan, kumikita nyo guys, so above the yellow line, yung price is pataas. So ito yan guys, so kumikita nyo, tumataas po siya. And then kung makikita nyo naman guys, yung blue line po is nag-cross po siya below sa yellow line. Kumikita nyo guys, yung price po is pababa, bumababa po. So from dito, kumikita nyo, ayan guys, so nag-cross po siya dito. So ganito po yan guys, kapag po nag-meet po yung blue line sa may yellow line, which is eto, nasa gitna pa lang, bago pa lang siya mag-cross, yan po yung magandang signal guys na magkakaroon po ng next movement ng price. So bali guys, hihintayin nyo lang muna yung confirmation kapag ka nag-cross po yung blue line sa yellow line, whether above the yellow line or below the yellow line. Alright? So ngayon guys, bibigyan ko kayo ng sample para mag-trade dito. So ngayon, yung current price po is nasa 11,457. So medyo aabangan ko siya guys na bumaba pa sa 11,460. So dito sa may price, dito tayo ulit sa may limit. So aabangan natin siya sa 11,000, or let's say gawin natin 11,400. So, yan po yung entry price natin. So, ang bibiling ko dito is worth of 300 USDT. So, yan po ay nasa around 0.026 BTC. Okay? Then, click nyo po yung buy BTC.
So, as you can see guys, napunta na po siya dito sa may open order. Ngayon guys, nandito pa lang siya sa open order kasi pending pa lang siya guys kasi hindi pa po nare-reach yung price na gusto kong ma-meet, which is itong 11,400. So, as soon as na ma-reach naman yung price na yan, yung 11,400, which is nandito po siya. Ayan. Automatic guys is magko-close po tong order nyo and automatic magbabay po yan. Alright? So kung nagbay po tayo sa price na 11,400 or that is equivalent to 300 USDT. So dapat guys, ibebenta naman natin yan sa mataas na price. So dito guys, para mag-sell, dito tayo ulit sa may limit and then dito naman tayo sa may kabilang section which is sa may sell BTC. So dito ilagay nyo lang po yung entry price nyo to sell. So for example, yung current price po is nandito. I mean kung saan po tayo nag-buy. So nag-buy po tayo sa 11,400 which is nandito siya. So ibebenta po natin yan sa 11,012 or ibebenta natin yan sa 12,100. So dito guys, ilagay nyo lang po yung entry price nyo. 12,100. And then yung amount naman kung magkano po yung ibebenta nyo. So as you can see guys, ayan po, nag-close na po yung order ko dahil na-meet na po agad yung 11,400 na price na sinet up ko. Alright, so kung i-check natin dito sa my order history, so ayan guys, kung makita nyo yung price which is 11,400. Ngayon, yung amount naman na isi-sell natin. So dito, yung amount na binili kong Bitcoin is 0.026315. So enter lang natin yan dito. Yan din po yung ibebenta ko. 0.026315. So as you can see guys, yung total amount po dito na kikitain ko is 318.41 USDT. So kumita po ako dito ng $18 dahil bumili po ako dito ng worth of 300 and then kung ma-reach po itong 12,100 is yun nga guys. Yan po yung kikitain ko which is itong 318 USDT. Alright, so sell natin yung BTC ko. So now as you can see guys, nandito na po siya sa open orders ulit. So nakaabang na po yan siya guys sa may 12,100. So automatic yan pag na-meet niya po yung 12,100 is automatic magsisell po yan. And yun, may kita po ako dyan na $18. Alright? So dito guys, I suggest na wag po kayong mag-focus sa isang pairs lang. So mag-trade pa po kayo ng ibang pairs lang. Kasi dito guys, kung naka-focus lang kayo sa isang pairs like BTC, USDT only, so ang mangyayari niyan guys, mabagal po yung pwede ninyong kitain dito. Kasi naghihintay lang po kayo sa isang pairs. So dapat guys, naka-diversify po yung pagtitrade nyo dito sa Binance. Alright? And by the way guys, kung gusto nyo po lang i-cancel yung trade nyo dito, pwede nyo pong i-cancel yan. So i-click nyo lang po yung cancel, then automatic po is maka-cancel yung inopen yung order. So click nyo lang po yung cancel na yan, then wala. So automatic po yung order nyo is madi-delete po. So ganun lang guys, wala kayong ibang gagawin dito kundi dito lang kayo sa may limit and then magbabay kayo ng mababang price and then sisell nyo po siya sa mataas na price. Alright? And by the way pala guys, meron pala akong free signal channel sa Telegram group. So baka interesado kayo guys, pwede kayong mag-join. So yun po ay nagpo-post po ako din ng mga signal for BTC pairs. So yung link po ng free signal channel ko na yan guys sa Telegram is nandyan po sa my description. So join na lang kayo guys if you want. Alright guys, so yung another tips ko po dito para yung i-deposit nyo dito na Bitcoin is hindi po malugi. I suggest guys na i-trade nyo po siya sa USDT, which is ito guys, sa USDT pair. So after nyong mag-deposit dito guys, i-trade nyo po siya sa USDT para po hindi kayo malugi. Kasi yung price po dito sa may USDT is stable lang po siya. Hindi po siya bumababa, hindi rin po siya tumataas. Rather than kung naka-store po yung balance nyo sa may BTC, may possible po na pwede kayo dyan malugi. Kasi kapag ka bumaba po yung price, so let's say for example, nag-deposit po kayo sa BTC account nyo and then yung current price po nung nag-deposit kayo is nasa 11,400. Kapag ka bumaba pa ng bumaba yan guys, dyan po kayo malulugi. So I suggest guys na i-store nyo lang po yung dineposit nyo dito sa may USDT. So first, after nyong mag-deposit dito sa BTC account nyo, i-trade nyo po siya sa USDT. Then ngayon naman guys, kung gusto nyong mag-trade sa BTC pairs, mag-buy lang po kayo ng BTC. Yung enough amount lang po na gagamitin nyo to trade for BTC pairs. Alright?
So nasa diskarte nyo na lang yan guys. Itong dalawang indicator na to is napaka-powerful po sa pagtitrade. Ito po yung ginagamit kong indicator from $200 na nag-start ako dito until kumita ako sa over $900. Alright, so analyze nyo lang yung line dito guys. So ayan no, kung makikita nyo po itong resistance line na yan no, tumama po siya dyan and nagkaroon lang po siya ng overbought dito pero nagkaroon din ng price rejection. So ayan guys, so nag-bounce back siya pabalik. Then makita nyo naman din guys dito sa may Starch RSI yung confirmation. Ayan guys, so kung makikita nyo flat siya dito, biglang nagkaroon po siya ng price movement dito. Okay? And kung makikita nyo yung blue line is below with the yellow line. Alright? So ayan guys, so kung makikita nyo naman pababa po yung price. So makikita nyo po yan dito sa may taas. Alright? So ngayon guys, yung first resistance line is naging support line po siya. Kung makikita nyo man guys, tumama po siya sa may support line and then ayan, nagkaroon po siya ng confirmation, nag-bounce back po siya. So dito naging stable and then nagkaroon ulit siya ng price movement. So kung makikita nyo dito guys sa may Starch RSI, yung confirmation, ayan o. So ayan guys, so yung blue line is nag-cross po siya above the yellow line. So tumaas po yung price. So check nyo lang guys. Madali lang naman siyang basahin. Alright, so I think yun lang muna for today guys. And shoutout pala sa mga nag-request na gumawa daw ako ng video tutorial na to. So ngayon guys, kung nakarating po kayo sa part ng video na to, magpapag-giveaway po ako ng 150 pesos load and may tatlong mananalo po ng tig 50 pesos load. So yung tatlong unang magko-comment ng hashtag #that'schris is mananalo po ng tig 50 pesos load. Alright, so that's it for now guys. I hope na nakatulong sa inyo tong video tutorial na to and see you guys on my next one. We'll be right back.